family, magpapagasolina muna kami. So hello guys, and welcome back to my channel, this is Friends. So ayun guys, ay punta na kami sa Adventure Park. Ayan, kasama ko sila. Ayan, kasama ko sila sa Adventure yun na drive. Ayan. Ayan. Kasama ko yung Higpit family guys, yung nagpapatulong, nagpapakain sa amin. Grabe guys, kumait talaga nila guys. Sana ay more blessing. Ayan guys, andito na kami sa entrance ng Danau Adventure Park. Ayan. Pero doon daw sa kabila yung yung entrance. Ayan. Kaya bawal ipasok yung motor kasi malapit lang naman daw guys. Kaya dito lang ipaparking yung mga sasakyan. Ayan. Tapos doon daw sa ibabaw yung entrance. Tapos dito susulat kami ng mga pangalan namin kasi para safety. Susulat kami ng pangalan dito. Kaya let's go. So ayan guys, andito tayo sa CR nila. Wow, yung CR nila guys. Parang bawal ata makamadumihan. Ayan, ito yung CR nila guys. Sir, ito yung CR nila guys. Yan, parang nasa ano tayo guys, nasa anong tawag dyan, restroom. Tarot. Ito yung CR nila. Yan, ito yung CR nila dito guys. Ang ganda. Ayan.
Kurang na. Kaya may, special. Yan. Special. Special talaga yung CR nila, guys. Ayan, maya-maya, guys, aakyat na kami. Pero yung ulan, yan, malas. Parang lumakas yung ulan. Ayan, lumakas yung ulan ata. Kaya, rest muna kami dito. Baka maya-maya ay aakyat na kami doon kasi yung entrance doon, guys. Kaya, abangan natin, guys, yung view dito sa Danao Adventure Park, Bohol. Ito yung part 2 namin, ng Renato Adventurer at kasama yung Himpit family. So, abangan natin, guys, aakyat kami. So, let's go! So, yun, guys, nakaakyat na kami. Ayan. Doon kami galing. Aakyat kami. Tapos, dito na tayo sa kanilang flower spot. Ayan, marami silang flower dito, guys. Alam ko, guys, na maraming pamilya or mga ibang tao na hilig magtanim ng mga bulaklak. Ayan, ito yung mga bulaklak nila, guys. Taran! Ayan, ito yung mga bulaklak nila. Bago tayo akit sa Adventure Park, Danao, so ito-tour natin po kayo sa kanilang mga bulaklak. Ayan, taran! Ito yung mga bulaklak nila, guys. Taran! Baka yun si ma'am yung may-ari. Ikaw, tag-iyaan ni ma'am? Nagbantay na ka. Sa name ni mo, ma'am? Yan, si ma'am. Sa name ni mo, ma'am? Juanita. Yan. Juanita Rasho daw, guys. So, Rasho. Juanita Raso. Traso. Juanita. Wasay nga na yun, ma'am? Juanita Traso. Yan. Ilan siya? Garden daw yung tawag dito, guys. Tagabantay. Bantay ra ka, ma'am? Tagabantay lang daw siya. Yan, ito yung landscape nila, guys. Tiyan. Yung landscape. Yan, ayan si anong pangalan mo, ma'am? Juanita Traso. Juanita Traso. Ayan. Shout out sa pamilyang Traso. Traso. Ayan. Bisaya ang good ko, ma'am. Tagalog lang. Ayan. Ito yung nagtagabantay dito, guys. Si Juanita. Ilang taon ka nagtagbantay dito? Matagal na daw siya, guys. Nagbantay dito sa anong tawag dito? Danao Adventure Park. Kasi tawag ano mo? Biranja Garden. Biranja Garden. Million. Biranja Garden. Million. Ito yung million, guys. Oh. Ayan. Ito yung kasama ko. Para! Maging vlogger soon sila, guys. Ayan, na yung vlogger po do. Sir Nat Adventurer, ayan. Ayan, guys. Karabi Sir Nat Adventurer, guys. Parang newscasting. Ayan. Ayan, dito tayo sa itaas, guys. Turo ko pa kayo. So, ito yung mga bulaklak nila, guys. Wow! Para mga mahal ata to, guys. Ayan, kahit ulan, guys, patuloy pa rin kami nagbablog. Kahit parang ambon, pero malakas ka, guys, ulan. Ito yung mga flower nila, guys. Mas maya ay aakyat na tayo sa Adventure Park. Kaya abangan niyo, guys, yung Adventure Park namin. Kasama ang Himpit family. So, ito yung mga flower nila. Ito yung flower nila. Yan, ito yung landscape. Maganda yung landscape nila, guys. Talagang maganda yung landscape nila. Aray, ano yun? Ayan, ito yung landscape. Turun! So, abangan nyo, guys, yung aming Adventure Park ngayon sa part 3 namin dito sa Danao, Bohol. Akit na kami maya-maya kasi may entrance doon. 40 pesos ata yung entrance. Kasama ko sila, 4 kami. So, yan, guys, abangan natin yung Adventure Park. Sige, bye-bye! See you in part 3.